Oh, hello guys. Good morning. Uh, this is your Ninja Farmer. At uh, for today's video guys, no, uh, medyo ano tayo, no? yung topic, uh, topic natin ngayon uh, about ano, uh, kumbaga paano matuto sa ating mga pagkakamali. No, guys, no? Actually guys, uh, mas lalo ako naging inspired sa crypto dahil sa ano sa mistakes na nangyari sa akin kagabi at first time in my life na Uh, sa tagal kong nag-trading, nadali ako ng ganun. Pero, wala naman tayong masisisi at di naman natin matatawag na scam yun, guys. Dahil talagang legit naman talaga ang kanilang event. So, guys, uh, nangyari lang sa akin is, yun nga, eh... Uh, dahil sa matagal-tagal na rin ako nagtitrading trading kumbaga, naging kampante ako. At, unang-una, nawala na sa akin yung... Sinasabi ano, yung, yung kumbaga attitude. Nawala na sa akin yung attitude sa trading. Kasi dapat ang isang trading talaga, guys, pag trade pala. kailan talaga pag-aralan natin mabuti. At may attitude tayo. Kumbaga, hindi basta-bastang ano. Hindi basta-bastang nagte-trade tayo, guys. Hindi talaga basta-basta. Unang-una, kailangan may self-discipline tayo. Dapat alam natin kung kailan tayo bibili at kailan natin dapat bitawan yung pera at unang una uh, syempre yung dapat yung kumbaga yung mawawala lang sa'yo yung kaya mo lang mawala sa'yo kahit mag start tayo sa pinakamalit guys actually kahit 500 lang yan good na yan guys 10 USD 10 is BUSD, good na yan. Sa ngayon, napansin ko, kasi dati guys, alam nyo guys, sa totoo lang guys, ako grabe ang trading. Halos, wala pa akong masyadong losses at yun yun lang talaga. Dahil nga nabigla ako. First time ko na ano sa isang game o isang ano na, yun nga, nadali ako. Kasi halos almost yung mga trade ko guys kung kung napapansin niyo yung mga trading ko katulad nitong ito bago ngayon guys oh. So, yung mga trading ko walang ano diyan. Walang patalo. Yung baga, ayan, nakabili ka diyan. Nakabili ka ako ulit dito. Binenta ko rito. Nakabili na naman ako dito. Tapos binenta ko na naman dito. Nakabili ako rito. Ayan, binenta ko na naman dito. Tapos nakabili. Tapos binenta na naman. Ayun. Ah, uh, kumbaga guys, no. hindi uh, naman natin masasabing perpekto tayo, guys, no. Hindi naman natin masasabing perpekto tayo at magaling na tayo sa trading dahil wala talaga magaling sa trading at lahat ay nangangapa. Maliban lang sa mga whales at sa mga community na malalaki diyan na na talagang nagtutulong-tulong silang upang yung sinasabi nga nilang biglang idadump yung token bigla nilang ano kaya nilang kontrolin dahil sa napansin ko guys no yung lalo na itong yung P PRL token na pinag-invisa namin kagabi talagang matindi guys dahil ang nangyari eh oh, ang trading ngayon no guys ang nangyari kagabi kasi guys ganito eh dumating yan noong pag saktong pag click ng boto ng CEO para i-open ang trade ang nangyari kasi is nanggaling sa taas ayan nanggaling sa taas dito kami sa ganito kataas nakabili tapos alam nyo kung saan ako na oh, kung, eh alam nyo kung kumbaga nang kumbaga alam nyo kung ano nangyari dito ako nakabili dito ko na ibenta tignan nyo guys no kaya anong nangyari sa akin yung 100 BUSD ko malit lang yun guys kung tutusin pero pera din yun uh, 100 BUSD ko bumaba pumunta dito naging 19 USD na lang so uh, simula ngayon guys na natuto ako sa pagkakamali ko mas lalo kong gagalingan at para din makapag-share din ako sa inyong ng kaalaman at para kayo din baka makashare din kayo sa akin ng kaalaman meron kaming binubuong GC guys nila sir ano yung isa sa subscriber ko na laging nagme sa akin bumuo kami ng GC itong Love Crypto ayan kahapon lang namin din ano ginawa at ito kasama namin si si Sir ano si Sir uh, Janel Janel Jim ah uh, tignan natin yung ano niya yung Facebook niya ah uh, ayan si uh, Janil J, Jim sa Panghela ah uh, good morning din sa iyo dyan sir uh, yun nga ah uh, at saka yung kapatid ko sinama ko rin dito kasi gusto niya mag-crypto pero actually talagang same lang tayo nangangapa at wala naman talaga magaling sa crypto yun lahat nagkakamali nga ah uh, malaki din na ipatalo ko dahil syempre para sa akin malaking pera na rin yun dahil ilang linggo ko rin pinaghirapang i-grind grind yun dahil isipin nyo ay no yun yung mga, mga latest transaction ko halos ano bihira lang ako natalo at doon lang talaga at na uh, syempre na ano ako sa ano no andito yan no Uh, unang-una, oh. mali na nga ako eh. Bakit ko pa dinoble? Sa, sa sa ano ba? Sa sa sobrang ano ko at first timer akong umatin ng mga ano, mga event. Anong nangyari, nagulantang ako, nagulat ako. Ay nga mali na nga guys, eh. dapat hindi ko na para pinalagan diyan. Pero kasi sa pagtingin mo kasi sa ano, ang dami kasing zero. Ay ang dami kasing numbers hindi ko napansin yung tuldok. Ang akala ko doon is something makakabili ako ng mga something 31,000 token or something ano. Nagulat talaga ako. So ayan guys, no, uh, na swap ko sa 23. Ah, pero ang nakuha ko pala guys, bali ano yan eh? 38 token katumbas ng 100 US din natin. Grabe. Magkano presyo nun? Antindi. 5 US dollars yata di ko sure kung ano naging presyo basta something malaki pero yun nga guys uh, hindi tayo na ng loob at ano still pa rin tayong natiling ano natiling uh, naniniwala sa crypto nakikita tayo rito dahil talagang kahit ako kumikita ako pero sa ngayon guys itong natutunan ko kailangan ko mag-aral no And nag-aaral ako ngayon guys Nag-aaral ako ng about sa crypto Kung paano yung tamang manners Tamang tamang ano tamang decision making at saka kung ano yung preparation yung mga preparation kasi guys may tinatawag na mga preparation dito eh. yung kung ano ka bago ka sumabak sa gera actually dati ako sundalo guys no ah uh, ex-military ako pero hindi ko na apply dito sa crypto at ngayon ni apply ko yung kung before ka sumabak sa gera syempre may dala kang baril may dala kang bala at pagkain hindi naman po pwedeng tsaka ka palang maghahanap ng pagkain pag kana ka na yung parang tipong ganun ba guys no ah uh, yun nga, syempre kung nasa gera nga naman tayo at may, uh, uh, kunwari puro pagkain naman din yung dala natin at oh, wala na rin tayong bala hindi <laughs> rin tayo makakapatay no so yun nga din dito kumbaga uh, kailangan din nating maging ano maingat unang-una ang may tuturo ko sa mga bagong papasok pa lang unang-una mag-invest kayo sa maliit na halaga lang at wag kayo munang uh, magti-trade lalo na sa mga trading platform katulad nito mga ganito yung mga uh, ay hindi, uh, hindi na ako magbabanggit ng kung anong mga trade basta trading platform basta trading platform guys ako nagti-trading kasi ako dito sa trading platform na ano na coin, uh, coin gate uh, io pero as of now good na good yung gate of that ko wala akong problema at marerecommend ko ako gusto ko nga rin gumamit ng trading bot dito pero kung ako sa inyo lalo na kung baguhan kayo huwag kayong gagamit ng trading bot dahil ang trading bot ay medyo minsan risky at wala naman talagang ano guys lahat ng business lahat ng klase ng ano pamumuhay dito sa mundo at pati dito sa crypto mas lalong risky lahat risky guys wala wala tayong andito wala tayong sinasabing lahat ay ah uh, kumbaga ano sa mga ayan nga ngayon sa medyo nag-aaral ako guys no kung paano, paano tayo mas lalo matuto kasi dapat pala dito guys sa crypto uh, nagtutulungan tayo dapat meron tayong isang parang community na once uh, once na ano may mga ano tayo nag-share tayo ng mga kaalaman kasi mahirap mag-trade mag-isa guys totoo lang napansin ko ang hirap mag-trade mag-isa dahil kung susuluhin mo ang pagte good naman kung mayaman ka na, kung mapera ka na. Pero kung katulad lang sa akin na small ano lang, ayan katulad niya, small YouTuber lang, small uh, uh trader lang, simpleng trader lang ako, yung kaya ko lang ilabas na pera hanggang isang libo, dalawang libo, ayun, nag ako ng limang libo. At wala. Pero sa bagay guys, sa akin, yung kinita ko na yun, galing lang yun sa space crypto. Uh, kaya wala naman sa akin ano kasi ako ang naging puhunan ko sa Space Crypto is nasa 800 pesos lang ata ayun tumubo ng ganun nga din kalaki halos yung 100 BUSD na yun nakuha ko rin yun doon sa Space Crypto so ngayon guys uh, yung akin lang is uh, nag-aaral tayo at uh, talagang hindi basta-basta ang crypto world kailangan nating ng attitude yun ay pagpapasensya natin at tamang decision making at saka dapat pala guys pagwan na sumabak tayo sa trading guys no dapat ah uh, condition yung katawan natin kasi dapat mabilis tayo mag-isip mabilis tayo lahat kumbaga dapat lahat ano ah uh, lahat tayo ano at saka mas maganda kung nakakauna tayo guys at ano napansin ko ngayon sa napansin ko ngayon kung hindi stable ang coin hindi ako bibili at kung hindi ako nakapag-IDO or na, nakasal sa pre sale, hindi na rin ako bibili muna hanggat hindi nag-stable ang coin. Kasi guys, ah uh, ako, ah uh, yun nga, katulad nitong may bagong isang ano ngayon, nakapag-IDO ako. I hope na ma-withdraw natin to guys, no? Dahil medyo maganda rin ang magiging price niya if ever na ano. Dahil nabili ko lang siya ng mura. At sa halagang 500 lang yata o something uh, 600, 600 800 yata hindi ko nakalimutan ko na dahil yun nga mga pagkaka ano ko dahil hindi ako nagbibigay ng ano nagbibigay ng tawag nito na ito, ano sa isang ano di ako naglalagay ng mga ano man lang uh, tawag noon di ako nagsusulat ng kung ilan kinita ko yun ang mali ko isa sa mga mali ko yun matagal na ako nagti-trade pero di ko iniisip yung ano basta as in kumita lang ako dapat pala meron tayong mga ano notes niyan ayan yung MTK guys nakapag ano tayo IDO tayo ng first round niya ayan yung halaga niyan ngayon is maganda na maganda maga, kung kung pwede na nga lang natin i-withdraw to o i-swap to medyo maganda na rin ang presyuhan ayan 16,000 pero nasa mga or almost 13 to 14,000 lang yan Ah uh, pero sa ngayon wala pa talaga guys no. Ano pa talaga uh, hindi pa yan pwedeng ipalit or iyan no? Basta abang-abang lang din ako diyan. So yun nga uh, ang isa sa may papayo ko lang guys no. Ah uh, wag tayo agad-agad mag-i-invest nang hindi natin kayang mawala sa atin dahil minsan nakakalungkot. Pero ganito pala guys, once na tayo natatalo, natututo tayo. So ngayon uh, honestly lang ang crypto is sugal para na rin tayo nagkakasino tapos once na ayan na italpak natin dyan sa isang token hindi naman natin na sila kasi masisisi kasi hindi lang naman ang developer hindi lang naman sila kasi ang mismong ano ang mismong may kasalanan sa mga ganun kung hindi rin yung mga nauna rin kasi hindi nila hinold yung token nila. Siyempre, gusto nilang bumawi. Kahit ako naman, pagka ganun, ganun din ang gagawin ko. Pero sa ngayon, natututo na ako. Uh, kailangan muna natin ng tamang decision making at uh, kailangan natin mag, ano, maghanda. Kung baga, huwag basta-basta sugod ng sugod. Dapat, kailangan, anuhin muna natin, ah uh, tawag na ito, aralin muna natin mabuti. Hanggat maaari, aralin natin ng sampung beses o ilang beses ang token o ang mismong game, ang project nila kung gaano sila ka dapat hindi bastang lumabas agad sa listing ng CoinGecko or listing ng CoinMarketCap. Hindi agad basta-bastang bibili tayo. At saka guys, dapat practicein pala natin. Huwag tayo masyadong ano uh, ano yung greedy. Yung practicein natin yung huwag maging greedy, yung kumbaga yung parang ano lang yung kung kung kaya niyo pang ipitin at hangga't maaari nga guys no yun nga yun kaya gusto gusto kong gumawa ng community isang community isang GC sa Messenger na pwedeng yung mga followers ko pwedeng yung mga viewer ko at subscribers ko pwedeng doon tayo mag ano mag usap-usap about sa anong maganda kung meron din ba kayong alam at meron din kaming alam Actually, ako alam ko minsan yung mga bagong lumalabas na NFT games. Kasi sa NFT talaga ako nag, ano, nagpo-focus. Pero yun nga guys, no? Siyempre, uh, hindi pa rin tayo talagang... Hindi natin masabing professional tayo at hindi natin masabing tayo ay magaling dito. Always talagang alam nyo, estudyante tayo. Kumbaga ako, nag aral ako ng BSB. Nag-BSB ako pero halos kahapon hindi ko man lang na-apply yung mga nalaman ko sa pag-aaral at kahit yung pagbi-military ko dati hindi ko man lang na-apply so guys no yun nga uh, kailangan talaga nating ano kailangan talaga nating pag-igihan pa pero alam ko at alam na alam ko sa sarili ko na mababawi ko yung nawala sa akin pero yun nga ay syempre kailangan para natin talaga mag-aral so guys ngayon nag-aaral talaga ako ginugugol ko yung oras ko sa pag-aaral kung paano talaga ang tinatawag na uh, psychology of cryptocurrency kasi dapat na ano mo sila yung parang <clears throat> napipredict mo agad yung ano yung ano dapat yung alam mo kung ito tataas ba ito bababa ba, ba, ba at saka dapat guys papasok tayo dun sa good entry yung baga hindi naman tayo malulugi. At least yung tipong kunari pumasok tayo sa halagang piso or something. At least kahit bumaba siya ng bumaba ng sumagat ng bumaba at matagal bumalik as in hindi mauubos yung pera natin na nakalagay doon. Kumbaga gusto kong sabihin huwag tayo mag start sa sobrang laki. Kung kunwari ipumalo na ng mga 20 ang presyo, eh medyo ano na, risky na at hindi na good to enter. Mas maganda yung nauuna ka. Yun talaga guys. Para at least, kung nauna ka, nakapag-IDO ka or nakapag-IGO ka or nakapag-presale ka, at least hindi ka mga ngamba na mawawalan ka. No? So guys, for today's video, yun lang muna. Uh, gusto ko lang eh, ano, yung mga ituro o ano sa inyo. hindi ko naman itinuturo. Sinishare ko lang na ganun pala ang maganda na gawin. Dahil ngayon nag-aaral din talaga ako. Kumbaga ngayon hindi <laughs> nga ako naglalaro nag-aano, nag-aaral talaga ako. Inaaral ko kung ano yung mga ano, mga mistakes ko no. Inaaral ko kung saan pa ako mas mag-grow. Maghahanap ako ng mentor. Ayun, maghahanap ako ng mentor na para ano sa akin. Uh, actually, may nahanap na ako at medyo nag nag-aano na kami. Nagwo one -on -one coaching na kami para mas lalo pa matuto dito sa ano dito sa cryptocurrency at para nang sa ganun kapag once na may inilabas akong laro sa YouTube channel ko is talagang ano talagang maano nyo na good to invest kumbaga pero yun nga guys uh, hindi pa rin natin masabi no dahil ang crypto talaga is yun nga valuable kumbaga tataas baba tataas baba, baba at pwedeng i-dump pwedeng i-dip kaya tayo ay magaano pa rin so guys uh, good morning sa inyo at yun lang at naway pagpalain tayo ng Diyos at advance happy new year sa inyong lahat bye bye